Bahala ka dyan. Ay. Ay, grabe nga lingaw. Ano nang buhay yun eh? Ano pangyari? May electric pan man ko ta. Brown out. Sus! Napakalibong sa alimanta. Ay, naka. Dahil na nga nakabugtik ka sa banggay. Grabe pang alingahot ine. Napigsa sa parin ka. Buhay ko. Ano na ini? Matanglay yun nga magparakayab. Matanglay. Ano na ini? So bago pa kita hihinang. Duwa ng dusinang bado ang sakuyang isinulog. Huba sa ulog. Huba o sa ulog. Mala ini naman na sandukong ino. Tom-tom na naman kay hinang. Di na hero, hinang. Dahil kabagakaan ma. Wara naman sa tamang pag-isip. Sa nabanda ng electric pang kulig de. Ay tada yung kuryente, magamit mo ina eh. Iya. O, kaya be. Isos, nakayab. Iyan mananggad. Sige na sa nang kayab, batang layo na nga niyang kaukawang ko. Batang layo na, Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Uyog-uyogon mo man. Uyog-uyogon mo. Batang layo na. Wala naman. Katurog ko ta ka. Iturog ka kang kamugtaka na ina. Bata mahibugong pangkot so na ining binakal ni agaw. Ini mananggad ang alingahot. Diyos ko Lord. Dahil nang katapos ang alingahot. Alingahot na grabe. Iyan mananggad. Kamu nonoy, kumaong kamu dyan ha. Kumarakan sana kamu dyan. 2 bulan na nindo yan ang pigkakaon dahil pananauumaw. Binalibong na naman ang payo ko. Ano na yun eh? Sus, nakarayaban mananggat inihaw. Dahil nang katapusing kayab. Wagar. Inda. Muya kumangkutang maghiling kitibe. Magamit ang TV nga. The brown out. Scholar. Suradya. Dahil pila. Magamit mo pa. Scholar. Nanunay ni Hulumasan ako sa payan. Bata nga di puro paipot. Ginibo na. Naiputang kan manok. Yan ang problema. Hinda. Dahil kita kayo dahil kita kayo di umangin turong talaga. Sa sobrang alingahot, bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka dyan.